Okay, nagbabalik ka naman tayo sa isang video, pero hindi po siya literal na video dahil ito po ay isang movie na tinatawag na Venom, yung sikat na movie dati. So gagayahin lang po natin siya, so watch until to the learn. So let's go po, let's go. What do you got? So magbubunta na ako dun sa pinagtatarbuhan ko. Sana wag naman na kayo fired. Dali, ano yun? Dali, may naririnig ako. Check ko kaya dun sa experiment namin. Anong ginagawa niya? Huwag niya akong ano yan. Ano to? Bakit may dinosaur? Dinosaur ba to? Huwag niya akong gugupitan ng buhok. After 15 years. Inabot na pala ng 15 years. Pinahired nila ako. Gaganti ako sa inyo. Check ko yan kung ano mga pinag-eksperimento nyo. Tapos upload ko yun sa Facebook para ma-stock ko kayo. Kala nyo hindi ko alam yung kasamaan nyo. Itutuloy ko to. Saan ba yung tulay? Sana wag ako makita ng mga bodyguards. Sandali. Wala naman tao dito Sandali. Yan yung gumagap. Parang may gumagapag sa kanya. Ano nangyari sa mata ko? Ano yung nagsasalita? Ano nangyari sa akin? Kameri! Nandito ka sa akin. At ako ay sumasamba sa'yo bilang isang lason na kumakain ng mga tao. Siya ang kaaway. Grace Wag na natin sa pag-usapan. Ginawa niya akong pinakamahinang lason sa lahat. Pero kayang-kaya ko talunin ang lason na yun. Mas malakas ako sa kanya. Ngayon, si Eddie ay ninakawan ang lason ko kay Venom. Hindi ito maaari. Gaganti ako sa'yo. Naririnig mo pa ang halimaw ko? Ang halimaw ko ang tatapos sa'yo. Hindi pa tayo tapos, Eddie. I need to transform na. Eddie, nakahanda na ako sa'yo. Sisigaw ako para marinig mo kung saan tayo maglalaban ng pinakapatas. Yari ka sa akin, Eri. Lahat ng mga pinaghirapan mo, mamatay ka na, Venom. Hindi ako ang matindi mong kalaban. Alam ko, buhay pa si Carnage. Ngayon, hindi niyo ako matatalo. Kasi pagkatas mamatay mo, Venom, nandyan ka na, Venom. Oh, shit! Ba't ka nandito? Ano ginagawa mo dito? Ay, posible na nandito ka. Bakit ka nandito? Paano to nangyayari? Tinarider mo ako, Venom. Kaya, mamasay ka na. Pagbibigyan na kita, tatapusin na natin to. Gamitin ko na ang weapon ko. D- ang Earth ay masisira. Di masisira ang world. Kakainin kita ng buhay. Kung magagaya mo. Kung
Gagaya kita ng kalakasan mo. Ooh, hina ka pa. Mas malakas tong alert ko na bunganga. Hindi mo ako mapapaya dyan. Kasi, ikaw na ang mamamatay. Kainin ko na yung laman mo. Tank mo! D minus, D minus. Operation, operation, operation. D minus, D minus. Operation, operation, operation. D minus, D minus, D minus. Naglaban ng dalawang lason, namatay ang isang lason. D minus, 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 D minus. Di pa tayo tapos. Nandito pa ang lason ka. Oh! Ha, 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 ha. Hindi pa tayo tapos, Eddie. May kakalabanin ka pang halimaw. Ayun si Carnage. Pagbabayaran niyo lahat ng ginawa niyo sa akin. Nakatakas ako. Nabuksan. Naghang na siguro. Ayan. Hindi na naghang. Pero makakalabas pa rin ako dyan.